Normal na ang inirekomenda ng Senate Committee on Ways and Means ang pagpapatalsik sa operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Pero ang mismong chairman ng komite na si Sen. Sherwin, uh, Sherwin Gatchalian aminadong hindi ito magagawa ng mabilisan. Nasa frontline ng balitang yan si Mayan Los Baños palayasin na ang lahat ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Yan ang pangunahing rekomendasyon sa inilabas na report ng Senate Committee on Ways and Means na firmado ng sampung senador. Bukod sa chairman ng komite na si Sen. Wyn Gatchalian, kabilang rin sa mga pumirma sa report si Senator Sen. Bato de la Rosa, G.V. Ejercito, Grace Poe, Rafi Tulfo, Joel Villanueva at Coco Pimentel. Sa oras na pumasa sa Senado, nakapaloob sa committee report na dapat himuki ng ehekutibo. Natuloy ang kancelahin ang operasyon ng Pogo sa lalong madaling panahon. Hindi naman malaki ang impact sa ating ekonomiya kung nawala sila, pero yung crime na nangyayari uh, sa ating bansa, uh, lalo na dito sa issue ng human trafficking, mga scams, uh, talagang nakakasira sa imahe at nakakasira sa reputasyon ng ating bansa. Sabi ni Gatchalian, kabilang sa mga kumumbinsi sa mga senador na suporta ng report ay ang sunod-sunod na mga kaso ng scam na konektado sa operasyon ng mga pogo. Lumalabas kasi na aabot na sa na 4,000 Pinoy ang nabiktima ng mga scam sa pogo mula 2017 hanggang ngayong taon. Nagiging front ang mga pogo. Hanggang nandito yung pogo, oh. merong scam na mangyayari. At kung mayroong scam na mangyayari, merong human trafficking na mangyayari. Bagamat suportado ng ilang senador, aminado si Gatchalya na posible pa rin pagdebatehan sa plenaryo ang report. Partikular kung gaano ba katagal bago tuluyang mapapasara ang mga pogo. Sa pag-immediate pag ban, meron rin yung... Uh, uh, I'm sure ang mangyayari diyan papatawag ng interagency at titingnan yung mga uh, yung mga uh, dapat asikasuhin no? for example employment winding down kasi nga may upa sila eh, no? Siyempre, hindi naman pwedeng biglang umalis yung nangungupahan. Nakasaad din sa committee report na dapat hanapan ng Department of Labor and Employment ng alternatibong trabaho ang mga Pilipinong maaapektuhan oras na ipabana ang mga pugo sa bansa. Dapat daw tignan ang posibilidad na baka pwede silang maipasok sa mga IT at BPO companies. Sabi ni Nigat kinihimok nila ang Bureau of Immigration na kansilahin at bawihin ang working visa ng mga dayuhang nagtatrabaho sa Pogo at ipadeport na sila. Bagay na suportado naman ang ilang senador. Kung apektado na po ang peace and order, nanganganib po ang buhay ng bawat Pilipino. Sabi ko naman noon, pwede na po silang uh, umalis. Senator Amy Marcos naman, hindi raw pumirma sa committee report, Yun. pero mahalaga daw sa kanya na mapanagot ang mga operator. Senator Amy, bakit di ka pumirma? Hi. Hi. Alam na this. Sa lahat ng mga senador na pumirma, no? si Senator Amy, di siya pumirma. Bakit kaya? Re-electionist kasi ito si Senator Amy. Sabi ni Diego Lati ko, baka may financier na pogo. Paano mo naman nasabi? Sabi ni Mayor Magalong, kwento daw sa kanya nung kaibigan niyang senador. Ah, tumakbong senador. Inabot daw ng kalahating bilyon. Ibig sabihin, 500 million ang gasto sa isang kandidato ng uh, bilang senador. So, ibig sabihin, magastos talagang tumakbo bilang senador. Kaya kailangan mo talaga ng, uh, ng mga financier. Senator Amy, ano na, ba't di ka pumirma? Gusto mo ba ang mga pogo? Sir ng pogo. Ang kinatatakutan ko, eh, malulusutan lang kasi alam naman natin mga malalaking tao ang nasa likod ng pogo. importante mm. na talagang bigyan ng ngipin at uh, kapangyarihan ang, kung, ang sino mang uh, huhuli ng pogo. Nagbabalita mula sa frontline, may Andos Banyos, News 5. Ay nako. Anyway, Basta ito lang ha? sa akin na uh, reaction ko din nakakatuwa dahil alam mo isa ito talaga sa matagal na nating kahit noon pa uh, inaano na natin any form of gambling I'm really against any form of gambling okay so whatever uh, ku ano man yang gambling na wala may dudulot siya. at saka una-una ano natin yan eh uh, binibigyan natin ng false hope yung mga tao na para umunlad ang buhay. Yung, hindi, taya ka na lang ng ganito. Taya ka ng ganito. Ganyan, di ba? Para, para malay mo, tumama ka, manalo ka. False hope yan eh. Instead of spending time, pumipila ka dyan, eh, kung saan saan man. I mean, this is general. Ha? This is a general comment on gambling. Kesa sa pumipila ka sa ganyan, magtrabaho ka na lang. Sa totoo lang tayo mga Pilipino, hindi ako naniniwala ng ano eh. We are that poor in a sense na uh marami sa atin ang talagang sadyang tamad. <laughs> Sorry ah pero that, that, that's the uh, marami sa atin ng ano eh yung pagkatapos ng ating work in, in, in inaabangan na natin yung panahon na makakatambay tayo, makakainom tayo. Oh, kaya nga ang daming tambay, di mo nakikita? Ang daming tambay Hindi, ewan ko ha, nagtataka nga ako eh Sa Amerika, sa Japan, sa UK, sa Europe Mga Pilipino, dalawa trabaho, minsan tatlo pa Just to survive, di ba? I mean, kaya natin gawin yun eh Pero dito sa Pilipinas, kung saan mababa ang uh, ang ating sahod Bakit di natin doblehin ang trabaho natin? o magnegosyo pa tayo. Ang daming ways, 'di ba? Ang daming ways para tayo ay makaluwag-luwag. Minsan nakakalungkot lang eh, 'yung ang daming nagrereklamo diyan. Wala, wala akong trabaho, wala akong Anong ah, ginagawa mo. Ah, dito nagtotong itch. <laughs> Alam ba wala kang trabaho? <laughs> Oo nga, wala nga akong trabaho eh. Ano pa ko? 'Di ba magtong itch? <laughs> <laughs> Ba't di ka maghanap ng trabaho? Ba't di ka gumawa ng trabaho? O, oh, yeah, tama. Gusto kasi easy money. Yan, yeah, marami niya. Yeah. Marami talaga yan. Yung gusto talaga yung, yung easy money lang. Yung, bakit si ganito? Lats, lalong lalo na yung mga... Kaya nga nakakairita rin yung mga ano eh. Yung mga influencer na masyado nagdi-display ng pera nila. Gusto nila easy money meron akong pinapanood na isang TikTok influencer na sinasabi niya, huwag kayo maniniwala do sa mga nagsasabing mga TikTok, mga, mga social media influencer na five figures, etong figures na to ang kinikita ko, hindi yan ang kinikita nila doon sa social media. Akala kasi nung iba, ganon ganun lang yon, Basta lang, magbablog lang ako, gagawa lang ako ng prank-prank. Gagawa lang ako ng kalokohan. Babanat lang ako. Magmumukha lang akong tanga. Katulad ng isang abogado dyan. Eh, kikita ka na ng five figures, five, six figures, six... Ano, di, mali, seven figures. Minsan nakakairita yung mga ganyang ano eh. Yung mga ganyang komento. Kasi nagbibigay ng false hope. O ikaw naman, parang kanta. Ay, sige, magsibula na ako mag -vlog. Hello mga guys. Ano ba mga ano? Kasi naabot ka na ng isang taon. Anak ng weting, ba't di pa ako kumikita kahit five figures? Hindi. Puro na lang four figures, four figures ang inikita ko. Eh kasi nga mali yung nakuha mo eh. Hindi naman 'yun gagad ganun-ganun, 'di ba? Eh yun know, ay tinagpapaguran, pinagtatrabauhan, inaaral, hindi basta-basta 'yun, haharap ka sa camera, "Hello mga guys, pa ah, Kumusta?" Bogi <laughs> okay ako. Tanga ako. <laughs> hindi ganun 'yun. O kaya, o, oh, ito, tirahin natin to. O, oh, banata natin ito. O, Ah, <laughs> uh, uh, ito. Ayun na, mo pa mo palang. Hindi na maayos. You understand what I mean? Hindi yung ganun-ganun. Kaya nga, alam nyo, nakakairita lang dahil dahil may mga kababayan tayo na instead na talagang magtrabaho, e eh, umaasa sa mga one-time, big-time. Kaya din na marami ang nai-scam dyan. ba? Diba? Kaya nga, eto. Etong Pogo. Supposedly, Pogo lang. Di ba? Pogo lang. Pogo lang. Bakit napunta sila sa scam? Tandaan ninyo, ba't sila napunta sa scam? Kasi, ano yan? It's a matter of uh, supply and demand. Ano yung ibig sabihin nun? Malaki demand sa scam. Eh. Maraming tanga. <laughs> so, susupplyan namin ng scammer. Kasi maraming demand na tanga eh. Bakit sila from Pogo naging scammer? Dahil doon, nakita nila ang daming mga nakatunganga, ang daming umaasa, na kikita sila ng one time big time, na jowa sila. Yung pala, may lawit yung jowang nakita nila. alam mo yun, nakakatawa man, pero totoo eh, nangyayari yan eh. Kaya ako, honestly, itong pag-alis ng Pogo sa akin, it's really a first step. di ba? Sabi, one hour lang tambay dito, ask ka ng pulis anong inihintay mo. <laughs> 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 Hindi na si uso dito yung baganse, ewan Dapat i ibalik yung baganse, di ba? <laughs> <laughs> Marami nga dyan mga vlogger na di mo maintindihan talaga. Yung e. Mga sabit-sabit na vlogger na basta lang umaasa na feeling nila ga na kikita na kagad sila ng milyon-milyon dahil sa mga idol nila na na meron pa ako diyan nakita eh nagsabi ng isang influencer seven figures <laughs> sure ka baka seven figures dahil meron kang sugar daddy ibang usapan niyo wag kasi sabi niya magkano kinikita mo sa social media seven figures tama nga naman siya technically bakit dahil sa social media niya, nagkaroon siya ng sugar daddy, kaya seven figures yung kita niya. Tama, mali. Oh, tapos aasa sa... Oh, yun, sugal. Oh. Dami niyan! Sa Pilipinas, asa ng asa sa swerte ng sugal. Bira, oo. Oh. Pero buti naman at pinalis yung, papalis yun na yung pogo. Sana ma, ma matuloy ho yan, ha? Ay, nako. Anyway, eto, eto. Medyo good news naman tayo. Alam mo, nung napanood ko to, medyo natuwa ako. Honestly, ha? Natuwa ako sa... Kasi tama ito, eh. Tama itong ginawa na to. Dahil, tandaan niyo, pag nangyari ho ito, di ba yung una, tama yung step ni, ni Marcos na pinamigay, yung mga... yung mga nakukuha sa smuggle, huwag ibebenta sa kadiwa yun. Mag dapat doon ipamigay. Tapos patindihin ang parusa.